Ay Balota 2025 Midterm Election News Update. Alas 6:16 sa detalye po ng ating balita. COMELEC puspusa na po ang sinasagawang pagsasanay sa mga Board of Canvassers. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. 32 araw bago sumapit ang halalan, puspusan ang isinasagawang pagsasanay ng mga magsisabing Board of Canvassers sa lalawigan ng Pangasinan. Nagtipon-tipon ang mga municipal at city canvassers upang ma-update sa bagong sistema ng botohan, gayon na rin sa mga panuntunan na dapat nilang sundin. Ayon kay COMELEC Pangasinan Election Supervisor Attorney Erickson Oganiza, tungkulin ng BOC sa pag-consolidate sa mga resulta na ipinapasa ng ECM sa mga clustered precincts. Di umano, sila ang pipirma at magpoproklama ng mga mananalong kandidato. Binubuo naman ang Board of Canvassers ng election officer bilang chairman, city o municipal prosecutor o di na may municipal treasurer bilang vice chairman. Samantalang ang mga kinatawan mula sa DepEd na member secretaries, maging ang consolidated canvassing system operator. Samantala, dumating na rin ang 2 milyong VIS na nakatakdang pamahagi sa 2 milyong Pangasinense na naglalaman ng kanilang impormasyon at mga paalala sa halalan. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.